Hello mga Oragon, mga beshi, mga bay. Welcome back sa aking channel. Ngayon po kami ay aalis ng aking mga tropa, mga partner, mga buddy. Pupunta kami sa Harads, yung mga subastahan ng mga sari-saring ano ba yun, mga gamit o ano pa man. Bibili kami ng exhaust fan. Exhaust fan para doon sa kusina, nasira yung aming exhaust fan. Para pag nagluto, medyo nawawala yung amoy, hinihigop ng exhaust fan, nasira eh. Kaya papalitan namin, hanap kami. Baka kung ano-ano pang makita namin na magugustuhan, bibilin. Okay? So, ayun. Ito ang aming exhaust fan. Nasira yung dati, kaya papalitan namin. Punta kami sa Harads, may mga surplusan doon, medyo mura-mura, mga gamit doon. Doon kami pupunta. Nandun yung dalawang kasama. Naghihintay na sa sasakyan. So, bye-bye. Mamaya ulit. Ayun na nga, mga Oragon, mga beche, mga bay. Nasa sasakyan na kami. Papunta ng Harads. Ayan ang aking buddy. Dala namin si Puti. Yan, si Kusang Rico. Kusa! Ayan, kaway-kaway naman dyan. Yan. Ayan, Bataan Boy. Kalaya. Pupunta kami ng subastahan, surplusan. Maghahanap ng mga surplus para mura-mura. Ito ang buhay sa Saudi. Yan, siguro maraming tao ngayon doon. Nakakahiyang mag-vlog doon. Hindi pa tayo masyadong makapalang mukha. Hindi pa sanay. Kakapal din daw. Ayun mga Oragon, nandito na kami sa area. Ang daming mga sasakyan nakaparada oh. Nakarating kami sa dulo, walang halos mapag-parkingan sa dami ng tao. Kaya malayo yung aming napag-parkingan. Ayun yung dalawa kong kasama. Naglalakad. Gahanap kami ng exhaust. Hello, Flo. Hello, Flo. How are you? Ayan, no? Bumili si Kusa ng metro. Dito sa mga Oragon sa Harads. Kikita nyo, ang daming mga items dito, sari-sari. Maraming mga naka-display. Kahit mamili ka. Maraming mga dito, gamit na pwedeng bilhin. Kikita nyo naman, ang daming mga taong ngayon dito oh. Halos wala kaming mapagparkingan doon sa labas eh. Ang daming sasakyan. So ayan oh, mga Oragon, mga beshi, mga bay, ang daming mga tools. Pwede dito oh, mamili ka lang mga tools dito. Oh, ayan mga wrench, mga tools na maaaring magamit sa mga shop, mga pag-repair ng mga sasakyan o mga distornilyador. Ayan oh. Marami. Ayan si partner. Natingin ng ring light yata. Dito, ang daming tao, mga Oragon, mga beshi, mga bay. Marami silang dito, mga gamit, sari-sari. Kikita nyo naman yung mga paninda dito, oh, kung ano-ano. Kaya maraming tao dito kasi yung mga produkto, kahit mura, natatawaran pa. Wala pa yung hinahanap namin. Mamaya, pupunta namin yung mga pang electronic parts. Yan. Yung mga pantalon dito. Tingin tayo ng pantalon. Nagpapabriya lang daw. Pantalon. Pili na ko sa. Ayan o. Ano ba? Ha? Hanap mo ako ng kusa. Baka saan? 33. Ang dami? Dito 30. Shop, dawur. Ayan o, mga pantalon. Nagpapabrial. Come sa real. Ayan. Pipili muna ako, baka may magugustuhan ako mga Oragon ha. Ayan, nakakita na si Mr. Oiram. Yan na ba yan, bay? Ayan, magkano na dali? Ayos ah. Ayan, daming mga dito. Kano? Oh. Kasi di sana natin yan. Sakyan, sakyan. Tama yan? Alam na yan ni Mr. Oiram, yung size? Galing mo talaga, bright ka. Gamay niya na yung size eh. Wow! Kainit. Gabi na dito mga Oragon, mainit. Tingnan mo ang pawis ko oh. Oh. Ayan si Kakusang Mario. Si Mr. Oiram. Nakakuha na ng exhaust fan na pamalit doon sa aming kusina na nasira.
Ano yan, kusa? Ganda din. Sa CR. Sige, kunin mo. Kung kasya kaya yan. Lagyan natin yung CR. Para di mainit pag naglalaba. Dami dito mga Uragon, no? Daming tao. Parang piyesta. Mga ano, daming mga gamit dito na pwedeng pagpilian. Oh, mayroon pa mga kalan. Oh, sari-sari. Baga parang basura na nga lang tingnan kasi bagsakan nga to ng mga surplus, mga gamit na ano dito na binabagsak. Kita nyo naman hanggang doon yan sa dulo, malawak to eh. Mga ano, oh, Sadik, Kip, Quest. Aywa. Pakistan ha? Ayan, Quest. Yan, daming mga tao dito. Mga namimili ng mga gamit, mga surplus. Dito muna ako sa gilid-gilid mga Uragon, mga beshi. Medyo nahihilo ko. Daming mga tao, init. Init. Wala yung isa naming kasama. Ayun pala. Kusa. Ayan. Si Kusa. Ano yan, Kusa? Ubas, ubas. Ubas? Ayun. Ini sa malat. Masipag si Mr. Oiram. Yung aking dalawang kasama, yan o. Masipag silang mamili. Panay kutinting ng kung ano-ano. Ayan o. Mga pangbahay na gamit o. Yung washing. Mayroong ano, gas range. May mga refrigerator. O, ayan. Parang ano to mga Uragon, mga bagsakan. Mga warehouse. Dito nilalatag lahat ng mga gamit. Ayan o. May Bermuda pang nakalulon. Ayan o. Yung dalawa, masipag bumili ng mga tools. Iba talaga pag mga mekaniko, mga siraniko, mga tools ang hinahanap. Doon sa kabila, ang dami ring mga tools, sari-sari. Doon sa kabilang dulo, maraming tao doon, no? Ayan, mga tools ang hanap namin dito, mga Uragon. Oh, may telepono pa, oh. Hello, Mr. Oiram. Andiyan ka ba? Oh, Suki. Suki. Ayo. Suki. Kalam, Suki. Oh, Suki. Bili-bili kayo dito kay Suki. صور تلفزيون بعدين تطلع في التلفزيون. Aywa, shop. Baden shop. YouTube ba? Sana si andun na si Mario Kusa, iniwan tayo. Si Mr. Oiram. Kapag may makita kang steel wall ba? Saan? Ayun pala. Bibili ako ng steel wall mga Uragon at lilinisin ko yung dingding ng ano doon sa kusina. Madumi na. Ayan o. Sadik, hadakan. Ha? Asara? Kamsa? Aywa, 12 pieces ha? Grabe, init. Kita nyo yung pawis ko mga Uragon, mga beshi, mga bay. Napakainit. Madilim na pero mainit pa rin. Humid. Yan, pili na ng ano oh, tutorial. Tutorial daw. Kalis. Dami dito mga housewares. Mga plato, baso. Ayan oh. May mga kasirula. Nandito lang sila sa open yard. Oh. Yan ang nabili mo Kusa. Oh, yun oh. Mga mug. Mahilig sa mug si Kusa. Mura lang. Tagdudos. Tutorial. Oh. Daming mga ano dito oh. Ayan oh. May projector pa. Kusa. Gusto ko ng projector, baka tol may nagbablog. Pa yun ano? Ito oh. Ano to? Aba, ayos ko. May camera pa. Ayan, pwede na kami dito matulog ni Kusa. Ayan, dami nabili ni Kusa oh. Tutorial lang oh. Mga bag. Oh. Bini. Aywa, pues. Ate, Ha? Ada Mike. Ano yun? Aywa. Kamusta ka? Ah, kumusta? Mabuti. Ano? Blender. Mga initan ng tubig, mga termos. Marami. Oh. Daming gamit dito, mga Uragon, mga beshi, mga bay. Oh, aywa, pues. Aywa.
From Philippines. Philippines. Oh, very good, Philippines. Ayan. Ayan. Siop ba? Siop? Mukayip? Ha? كويس 100 كم فلوس هذا؟ حبيب هذا فلوس؟ هذا 1100 هم اعطيك خذ هذا فريقه هذا 977 970 970 daw. اوكي Wednesday call me if you change your mind. Ayan, mga Oragon. Uwi na kami. Nakabili ng exhaust fan. Gagawin nyo ni Mr. Oira. Medyo mainit eh. Ang daming tao. Gabi na eh. Anong oras na kaya? Alas 7 na siguro. Mga 7:30 na siguro ng gabi. Uwi na. At papagpahinga na at pasok na naman bukas. Lipat na ano? Yan. Tao ba pa naman? Tao. Pila yata yun? Yan yan, PWD. Pauwi na kami mga Oragon, mga besi, mga bay. Madilim na, alas 8 na yata ng gabi. Inabot ka naman kami ng gabi. Mahirap makahanap ng exhaust fan na iisa. Isang piraso. Testingin pa ni Mr. Oira mamaya. 5 real pa. Oo, tagpa 5 real. Ayos na. Hindi mo kinuha yun sa doon? Mas pa ba yun? Ano sira?